nga dito, walang bangka to ano. Hey, what's up guys, welcome back sa panibagong video na naman. At ngayong araw nandito ako ngayon sa Empor Casa, Cordon Isabela guys. Saan nga guys, makikita dito yung mga iba't ibang uri ng pwedeng pagpicturan. So tara, pasok na tayo. Ayan guys, kita ko dito. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Empor Casa. Ayan, so nakikita nyo naman sa aking background guys. Ayan, nagaganda ang mga pwedeng pagpicturan. Wow! So, ayan guys, dito tayo nga dito, walang bangka to ano. Ay, maganda siya. Yeah. Perfect. Ayan guys, nagpapahinga nga ako dito no. So medyo naligaw ako ng konti kanina. Hindi kasi kabisado yung daan papunta dito. Ayan, so walang gaanong tao. Yan, kasi nga mainit, pero paghapon dito guys, ang dami-daming tao. Yan. Yung mga bagong dating. So ayan guys, marami nga silang kubo-kubo dito. Kung saan nga guys, pinaparentahan nila dito. Sa mga bisita nilang balak mag-camping, mag-overnight dito sa Empor Casa. So pwedeng kayong mag-camping dito tuwing gabi. Okay?
So yun nga guys, lumabas ako kasi nga merong nagpapa-music doon. Mahirap na baka makapiright pa tayo. Ayun, so mas magandang mag-ingat na lang. Lalo na sa mga copyrighted. Guys, pauwi na ako. So di na ako gaano nag-vlog dun sa loob kasi nga merong nagpapa-music dun guys. Mahirap na kasi baka makapiright pa tayo sa vlog. No. So mas maganda dito na lang ako sa labas nag-vlog. Nag-vlog na lang ako dito ng intro at outro. Pero doon sa loob puro cinematic na lang. Okay? So hanggang dito na lamang guys ang aking video. Sana nagustuhan mo tong video na ito. At kung nagustuhan mo tong video na ito, huwag mo nang kalimutang i-like at i-share. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Then click mo na rin yung bell para updated ka pa sa aking susunod pang mga video. So hanggang dito na lamang guys. Maraming salamat sa panonood.